Patay ang isang motorcycle rider matapos maaksidente sa kurbadang kalsada sa barangay Pulotan High City, Negros Oriental bana alas 4:30 ng umaga kahapon, Oktubre 12. Kinilala ang nasawi na si Jonathan Abalye Mejos, 29 anyos, residente ng Pagadian City, Zamboanga del Sur at isa sa mga kalahok sa Buglasan Loop. Lumabas inisyal na investigasyon na ang biktima ay patungo sa bayan ng Amlan kasama ang iba pang mga kalahok sa NIR Buglasan Moto Tour Version 3. Pagdating sa nasabing lugar, nawala ng kontrol ang biktima sa manibela ng kanyang motorsiklo matapos dumaan sa madulas na semento na kalsada at naaksidente ito, dahilan para isugod ito sa Negros Polymed Hospital. Dakong alas 8:17 ng umaga kahapon nang idineklara ng duty physician na patay na ang biktima. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros. K5 News FM. K5 News FM.